Kabayan, ngayong araw na to ay gagawa tayo ng scramble. Di ba paborito nating lahat ito? Kaya naman ipapakita ko sa inyo ang proseso ng paggawa at pwede nyong pagkakitaan. Tara, simulan na natin. Diyan lang kayo! Ito ang mga sangkap na gagamitin natin. Una, shave ice, cups, banana extract, food coloring, toppings, sugar, powdered milk. So dito, gumamit ako ng ice shaver. So mas madali itong gamitin at makikita nyo na ganyan dapat ang magiging texture niya. Mas madali siya kesa sa blender. So para siyang snow, dapat ganyan yung magiging texture niya. So pwede na nating umpisahan. Then, naglagay ako dito ng 10 tablespoon of powdered milk. So, ito, binibigyan ko kayo ng idea para pwede nyo rin siyang pangnegosyo. Sobrang dali lang nito at pwede nyo talagang pagkakitaan. So, haluin lang natin siya. So, by the way guys, kung bago pa lamang kayo sa aming channel, ay huwag nyo kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para updated kayo sa lahat ng aming mga videos. At pagkatapos, maglalagay ako ng 5 tablespoon of white sugar. So, haluin nyo lang siyang mabuti hanggang sa matunaw ang ating asukal. Then, mag-add tayo ng food coloring. Rose pink ang ginamit ko dito. So, haluin nyo lang siya. Kitang-kita nyo naman na ganyan yung itsura ng scramble. So, syempre, mas lalasa pa siya kung gagamitan natin siya ng banana extract. Ito yun sa isa sa mga sikreto ng scramble. So, haluin nyo lang siya. So, dapat naglalapot siya. Ganyan dapat. Hindi siya tunaw, yung saktong-sakto lang. So, ito ready na. Pwede natin ilagay sa ating cup. So, dito naglagay muna ako ng chocolate syrup sa ating cup. Tapos, ilagay na natin ang ating scramble. Di ba napakasimple, napakadali at pwedeng-pwede talagang pagkakitaan ito. So, naglagay ako ng powdered milk. Mas masarap ang maraming powdered milk. Then, chocolate syrup ulit. Then, lagyan natin ulit siya ng ating scramble. Kita nyo naman, napakadali lang, di ba? Kayang-kaya nyong gawin. So, lagay ulit ako ng powdered milk. Kahit anong powdered milk pwede nyong gamitin, ha? So, naglagay na rin ako ng aking topping. So, sa toppings, any of your choice. Sa akin, naglagay ako ng marshmallow at sprinkles.
And then, meron akong Stick-O at KitKat. So, ayan, ilagay nyo lang yung inyong KitKat or any toppings na gusto ninyo. So, repeat procedure lang sa lahat ng ating natira. So, sa isa naman, naglagay ako ng ating Stick-O. So, ito na ang ating Iskrambol. Diba? Napakasarap, napakadali, at pwedeng-pwedeng pagkakitaan. Napakasarap. Lasang-lasa talagang scramble. Pwedeng pang negosyo. Try nyo na. Enjoy!